secret mo? Meron kasi akong pinakilala sa parents ko. But it turned out hindi naman siya yung official na girlfriend. Mas kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ. Program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Itong programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong top secret caller sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Good evening po, DJ Rakitera. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo. Eric. Eric, alam mo, naririnig ko pa rin talaga yung pag-echo ng boses ko. Sure ka ba na walang nakamonitor dyan sa'yo? Wala bang nakabukas na kung ano man dyan sa'yo? Wala na po, DJ, kasi ano ko na in-off ko na yung radyo, yung electric fan, saka yung bintana, sinara ko na. Bakit naririnig ko pa rin yung sarili ko? Guni-guni ko ba to? Siguro po, kasi dito lang ako sa Quezon City. Okay. Ayan o, naririnig ko talaga o. Okay, ayun o. Anyway, ilang taon ka na? Sabihin na natin nasa 40 years old na. 40 years old. Wait lang, naka-loudspeaker ka ba? Hindi po, hindi ko nila loudspeaker kasi maririnig ako ng kapitbahay. Naka-headset ka ba? Hindi rin po. Try mo nga i-mute tapos i-unmute mo ulit. Sige po. Uy. Hello? Ayan po, DJ. Hello? Hello po. Wala, naririnig ko pa rin talaga yung boses ko. Feeling ko sa Viber yon. Anyway, ilang taon ka na? 40 years old. 40 years old. Okay, sige. Eric, ano ang top secret mo? Meron akong karelasyon na number 2 ako. Tapos, yung sa pangalawa, hindi ko alam. Number 2 din ako. Meron kang Ayun po, karelasyon. pero na yung una ko na last year na May 2023. Tapos, nagkaroon ulit ako ng pangalawa nung August 2023. Okay, so parehas nangyari sa isang So, taon. May 2023, ayos kami. Pero sinabi niya sa akin na meron siyang karelasyon. Una pa lang alam mo o... Na Hello? August. Hindi ko alam. Hello, after Eric? 6 months. Yes po. Salita ako ng salita, hindi mo na pala ako naririnig. Opo, hindi talaga. Ngayon lang. Okay. So, Eric, may tanong ako sa'yo. Yes po. Bago ka ba pumasok dun sa una mong naging karelasyon noong May 2023, alam mo na may karelasyon siyang iba? Alam ko na siya, DJ, kasi sinabi niya sa akin in the first place. Okay, so nagpatuloy pa rin kayo kahit nalaman mo na meron siyang karelasyon? Yes po. Okay, so bakit naman nagkaroon ka pa ng pangalawang karelasyon na alam mo rin na number 2 ka? Lately ko siya nalaman after 6 months kasi kala ko siya na yung magiging long time ko kasi wala siyang inaamin na number 2 pala ako. The only thing na sinabi niya because of na-discover ko siya. Paano mo na-discover? Ganito yan, DJ Rocky. Nung February 14, 2024, Wednesday siya, and then office, hapon, nag-chat siya na, Daddy, gusto mong lumabas, mag-date tayo. So, unexpected kasi nasa Laguna siya, ako nandito sa Pasig.
sa work ako sa Pasig. And then, yun, so, expected ko, wala akong ka-date kasi nga may mga pasok sila. And then, nung hapon after office, nagulat ako kasi paluwas na siya ng Manila. Sandali lang ha. Parang feeling ko magigiba na yung bahay mo. Ang daming nangyayari sa paligid mo. Hello, Eric? Nandiyan ka pa ba? Wala bang nangyari sa'yo masama? Hello. Hello? Hello po. Hindi ka ba nasaktan dahil sa rumaragas ang tae? I mean, rumaragas ang mga motor, ganyan. Wala namang nangyayari sa'yo? Wala naman. Wala naman. Okay, sige. Continue. And after po nun, so pumayag ako kasi, para sa mga, may mga kali kasi Feb 14. So, final kami ng date namin sa isang resto bar sa Marikina. Okay, tapos ano nang nangyari? Eric, palakasan lang ng boses ha, kasi hindi namin masyado pang madinig. Yung mga ibang listeners natin ngayon, may tutuli sila, kaya hindi nila naririnig masyado yung boses mo. Ay, sige po. After po nun, so Marikina kami. Mga 9 o'clock na siya ng February 14. So, nandun na kami sa isang resto bar. Siyempre, may mga live bands, umiinom. And then, isa po kasi siyang, talented siya. Marunong siyang kumanta, marunong siyang sumayaw. So, nagpresenta siya na kumanta sa gitna. Siyempre, may mga host, may mga comedian. And then, gusto niya ipa-video ko siya. So, nung kinuha yung cellphone niya para videoan, habang sineset up yung kanyang song, pinakilaman ko yung cellphone niya. So, dun ko na-discover na dapat sila yung magkikita ng number 1 niya. OMG, may nakita ka bang message na that was hot? Ano nung nakita mong message? Yung pinaka hindi ko makakalimutan, yung chat niya na see you soon, mahal. Oh, see you soon, mahal. Okay, medyo pabilisin natin to ha, kasi ang dami kong gustong malaman dito at maraming mga kabisyo natin na nakikinig ngayon, nakatutok ngayon, na gusto pang malaman yung ibang detalye ng kinukwento mo. Nung nakita mo na meron siyang number 1, tinuloy mo pa rin ba o bumitiw ka na? Actually, tinuloy ko pa kasi hindi na ako makabitaw sa kanya. Bakit hindi ka na makabitiw sa kanya? Kasi siya yung inaakala ko na makakasama ko ng ilang taon at pangmatagalan. Oh, okay. So, parang na-fix na yung mind mo na ito yung taong pangmatagalan sa buhay mo. Opo. Kasi yung number una, yung nakilala ko ng May 2023, parang every lunch out lang kami nagsasama kasi yung number 1 niya, sinusundo siya sa office at hinahatid pagpasok, pag-uwi. So, walang kaalam-alam yung number 1 niya na nagpe-flirt na pala siya or nag-cheat na siya. Pero during that time, nung nakikilabas ka dito sa number 2 mo, lumalabas din kayo nung number 1 mo? Yes, kasi weekly lang naman kami nagkikita yung number 2 ko na na-meet ko ng August 2023 naman. Pero mas na-fall ka dito? Yes po. Okay. Kasi mas marami yung time namin during weekend kasi lumalabas kami. Kumbaga nag-travel. yung time na meron kayo sa isa't isa, quality time. Yes po. Yun yung love language niya, quality time. So, na rin naman ako. Doon ako na-fall. Okay, so may I ask you a question? Ito, diretsahan na to. Gusto kasi naming malaman Medyo mahinhin ka magsalita We are not Yes. judging it by voice. Ito bang mga nagiging karelasyon mo, lalaki or babae? Actually, pare-parehas kaming lalaki. Pare-parehas mga lalaki. Yes. Okay. So pare-parehas yung mga yon, may mga karelasyong lalaki rin ba o babae? Yes. Lalaki din po. Lalaki rin. Are you out? No, hindi. Hindi. Ito bang mga naging karelasyon mo or mga etong si May 2023 at saka itong si August 2023, number 1 and number 2, out din ba sila? Si number 1, out sa family niya. Pero si number 2, yung August 2023 ko, hindi.
Okay. My question is, nag-ano na kayo? Charot! May darot! Kumain na ba kayo? Actually, DJ, si number 1, since lunchtime lang kami, sa outdoor namin nagagawa. Ha? Ano yun? Hindi ko alam yun. Ano yung sabihin ng outdoor? Kumakain kayo sa labas. Nag-check enjoy kayo? Nag-check enjoy kayo? Hindi naman po na ganun ka na all out. Parang CR fun. CR fun. Yes, DJ. Mga ilang minuto yun? Quickie lang yun kasi mga 1 to 2 minutes. Ay, ganun lang kabilis. Buti walang nakaabang sa labas ng banyo. Wala naman kasi magaling kaming tumiming eh. Ay, siguro after lunchtime talaga yun, no? Yes po. Okay, eto namang si number 2. Si number 2 naman, yun, during our travel. Kasi nga weekends. May private kami, so doon namin ginagawa siya. So medyo intimate yan kasi solo namin yung lugar. Hindi ko lang makalimutan nung sa ilog ginawa namin. Anong ginawa niyo sa ilog? Naglangoy-langoy kayo? Pati yung namin lumangoy din doon, DJ Ra. Mga ilan yung lumangoy doon? Madami. Siguro millions. Millions. Meron bang Yes. doon? Yung likod? Wala. Likod na pasukan? Ganon? Okay, nawala si Nawala si Eric. Ginawa daw nila sa ilog. Alam niyo, nadidistract pa rin ako sa echo ko, no? Pero mukhang hindi sa kanya daw yung problema eh. Parang sa akin. Yes po. Hello, Eric. Hello po. Yes po. Eric iniisip ko talaga, minumulto ako, o ako yung may problema, pero may echo talaga ako sa'yo. Wala na po kasi even yung mga dogs ko is quiet sila kasi parang nakikinig sila sa sinasabi ko. Seryoso ba yan? At nasama mo talaga yung aso mo, Isang dog ko nakatunga nga dito sa harapan ko eh. Ayan nagpi-feedback. Nakikinig po yata si caller. Ayan marami na nagme-message sa akin ngayon, mga kasamahan ko na nag-gift-giving ngayon sa mga kalsada dito sa Metro Manila. At sinasabi nila sa akin, may echo daw ako sa iyo. Yung totoo, may nakamonitor ka ba dyan? Pinatay mo na ba lahat ng mga naka-on dyan sa'yo? Yes po. Gusto niyo po videohan ko yung bahay namin? Wag naman, tatagal pa tayo pag ganyan. Wala na po, DJ. Wala na talaga, wala nang paraan para wala na tayo echo. Wait lang po subukan ko uling i-mute-unmute ko. Ako din nag-unmute na nga eh. Gusto ko pa namang malaman kung ano yung nangyari dun sa ilog. Kasi, di ba normally yung mga nangyayari dun sa ilog, doon ka nagsiswimming. Hello? Hello? Eric? Hello po. Yes. Yes, DJ. Ayan. Mic test. Wala na po. Meron pa rin eh. Nag-e-echo talaga ako. Ako yata yung may problema. Opo, lagi po kayong may problema. Gabi-gabi po. Bastos ka rin Binibigyan na nga ako ng pagkakataon para makapag-ere ng top secret mo. Nawawala na po. Di ba? Ikaw talaga inaano mo, dinadoubt, gusto mo i-doubt ko yung sarili ko. Opo, parang grounded po yung background nyo. Ayan, tingnan mo, nabash patuloy yung natin. Yung signal natin. O kung ano man yung natin dito. Anyway, tuloy-tuloy muna natin yung kwentuhan natin. So, yung nangyari sa ilog, kayong dalawa yun, nag-backdoor entrance, ganon? Wala pong ganun. Parang lang. Something explosion lang dun sa para ma-experience. Gamit ang Our hands. gumamit kayo ng hands, left or right? Yes.
Ano kasi ako eh, left-handed pero during that time, kanan ako. Kanan ka. Pero Eric, pagkatapos mangyari yun, bumalik ka na sa bahay nyo. Tapos nag-communicate pa rin kayo nito ni number 2. Actually, until now naman po, kaya lang, ang hirap na po akong makaalis. Because yung investment ko sa feelings ko sa kanya, hindi na siya kadaling mawala. Kasi every time sinusubukan ko, hindi ko talaga siya makontrol. Siguro magaling siya mag-convince, magaling siya magdrama, and siguro doon niya ako nakuha. Nahook ka na sa kanya. Yes po. May Tsaka pagka-manipulator tong taong to? Yes po. Okay. So, anong balak mo ngayon? Anong plano mo sa buhay? Actually, DJ, gusto ko nang i-let go yung isa. Kaya lang, since malapit ako sa work, malapit ako sa workplace niya. So, by the way, yung number 1 ko is 26 years old siya. And then si number 2 ay 32 years old. So mas gusto mo ng matanda kaysa sa bata? Yes po, kasi parang wala akong future dun sa bata eh. Saka medyo pagka-immature pa siya. So parang happy-go-lucky lang. Normally, sa relationship ba, ikaw yung taga-bigay o ikaw yung taga-receive? Before, nung una ko na 12-year relationship, ako yung taga-bigay. Ngayon, ako yung taga-tanggap. Kasi gusto nila yung daddy-daddy type. So, yun. So, gusto nila yung may nag-aasikaso sa kanila, may nag-aalaga. So, binibigay ko naman yun. Binibigay mo naman. So, anong binibigay mo sa sarili mo ngayon? Happiness. Happiness? Oh, yes, DJ Rocky, kasi Monday to Friday sa number 1, Saturday, Sunday sa number 2. May schedule ka talaga. Hanggang kailan mo to gagawin? Siguro ang promise ko sa sarili ko by this year lang kasi by next year kailangan talaga kasi iniisip ko rin syempre yung safety ko yung health ko na syempre yung multiple partner parang hindi talaga siya maganda, and then baka dun pa ako makakuha ng sakit, di ba? Definitely. So, kailangan ko talagang mas mahalin yung sarili ko. Well, parang feeling ko naman alam mo yung dapat mong gawin. Sige nga, eto bibigyan kita ng pagkakataon kasi naririnig ko pa rin talaga yung sarili ko sa linya mo, no? Ay, napaka pet-friendly, napaka multo-friendly talaga ng programang ito. So, bibigyan kita ngayon ng pagkakataon para bigyan ng mensahe ang sarili mo sa loob ng 1 minuto. Siguro mas dapat kong mahalin na yung sarili ko bago yung iba. Kausapin mo yung sarili mo, uy, self, ganon. Ay, self, kailangan mas mahalin mo na yung sarili mo kasi hindi ka na bumabata. Siguro kailangan mo nang mag-settle na iset mo sa sarili mo na kailangan isa lang, hindi pwedeng marami. And then, sabihin ko na yung totoo sa kanila habang maaga kung sino talaga yung pipiliin ko. Kasi yung isa yung number 2 DJ, hindi niya alam na going strong kami ng number 1. Pero si number 1, alam niya yung nangyayari sa amin ni number 2. So, kailangan ko lang talagang mas mahalin yung sarili ko. Yeah. Tapos ka na magsalita? Tapos ka na magbigay ng mensahe sa sarili mo? Yes po, DJ. So I hope At sana hindi nila ako
matawagan ngayon after nito. Mas okay nga yun, di ba? At least masasagot na yung kahilingan mo. Na makapagsabi ka ng totoo. O, ayan na, may darating na rumaragas ang tricycle. Bubungguin na yung bahay nyo. Charot lang, Darod. Huwag naman, DJ. Ay, hindi, wag naman. Ito na. Knock on wood ako. Kahit stainless steel yung nandito sa loob ng booth namin. Hindi kasi ako mapakali dyan sa echo ng boses ko dyan sa kabilang linya. Naka-headset ka ba o naka-cellphone ka? Naka-cellphone lang po ako, DJ. Direkta? Nakalagay yung... Yes, po. Naka sa tenga ko. May multo talaga kami dito. O diba, dito ko na talaga Lagi po, opo. Gabi-gabi po lagi may multo dyan sa inyo. Hindi ko alam kung bakit eh. Totoo ba? Yes. Paano mo naman nasabi? Gabi-gabi po ako nakikinig eh. Gabi-gabi ka nakikinig. Uy, thank you sa pagtawag mo At sana mawala na yung multo dito. Magdasal ka para mawala yung multo dito sa amin, ha? Sige, DJ Rocky. Okay, thank you so much, Eric. Ingat ka palagi. Salamat, DJ. Bye. Po. Wishing you peace and happiness. Merry Christmas. Merry Thank Christmas you. in advance. Bye. Ay, grabe guys. Tiniis natin yung tawag na yun kahit may echo tayo. Sabi ko nga sa inyo, ito yung programang, napaka-open. Biruin ninyo dati, di ba, may mga tumatahol na aso. In-entertain pa rin natin yung tawag kasi nga pet-friendly itong programang to. Pero ngayon, napatunayan ko na hindi lang pet-friendly ang programang to. Ultimo multo, ini-entertain natin kaya ghost-friendly din. Hindi lang pet-friendly, ghost-friendly din. Hindi ko alam saan nanggaling yung echo kanina pero parang hindi naman gabi-gabi may echo tayo. Anyway, nakakashook yung top secret na yun. Mayroon ka ng karelasyon na alam mong pangalawa ka, tapos nadagdagan pa ulit yung ganong klaseng sitwasyon na meron ka. Well, alam ko naman na alam ng tao kung ano yung tama't mali na gawain. Minsan lang talaga. Gusto natin yung pakiramdam na minamahal tayo, na may lumalambing sa atin, na may magsasabi sa atin ng, that was hot. Or, I want baby kisses. Gusto natin siguro yung ganon, yung nabibigyan talaga tayo ng atensyon, affection, care, and love. And sometimes, the wrong person in the right time may fool us to thinking that he or she is the one. Hindi naman talaga. So yeah, I hope yung mga pinagdaraanan ng mga kabisyo natin out there na mababigat, gumaan na. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakapiling ang Basa Princess, DJ Rocketera. Good night, people. This is Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!